guys, welcome to my YouTube channel. Samahan niyo ako guys, magluluto ako ng alamang. So, ito ngayon ang aking ingredients ng ating alamang. Meron akong 1 kilong alamang, asukal, brown sugar, and garlic, cooking oil. So, lagyan na natin ng cooking oil yung ating kaldero. Ayan guys, kailangan madaming mantika. And of course,
Mm.